camp na camper friendly at kayang puntahan ng kahit nakasidan. Mayroon itong magagandang landscape at magagandang tanawin. At mayroong matinding adventure bago mo marating. Yan at iba pa ang ikukwento ko sa inyo. Tara sa aming simpleng camping. Andito tayo ngayon sa sentrum at bibili tayo ng kanilang butane. Thank you, sir. 85 pesos lang. Pag nirefill naman natin to, mas makakamura pa tayo. Tayo ngayon dadaan mga kaibigan sa Villasis Santo Tomas Bypass Road. Mas mabilis kasi ang biyahe rito. Sama-sama tayo ulit mga kaibigan at tayo ay pupunta sa Il Mare ng Agno, Pangasinan. At sa kasalukuyan nandito tayo sa Bypass Road dito sa Villasis, Pangasinan. For your information, kapag dumaan kayo dito, napakabilis ng biyahe ninyo. Soon, i-connecta yata ito hanggang doon sa Ordaneta mismo, no? Magiging bypass ito mula pagkatawid nyo sa tulay sa MacArthur Highway, mag left turn kayo tapos daan kayo sa bypass na ito. Dire-diretso, napakaluwang ng kalsadang ito. Ilan to? 1, 2, 3 bali 6 lines. Tapos pag nadaan kayo dito, ang dami nyo makikita dyan, no? Sa gilid, mga nagbibilad ng palay o kaya minsan ay mais. Pero grabe ang lawak nito mga kaibigan. Kaso napakaikli lang na portion yung malawak na kalsada. Tapos sa bandang unahan ay magme-merge na sa babalik sa 2 lane na highway. Kaya sabi ko, may nagkuhan doon, oh. May matras. Nagaling ni Chelly. Papunta pa lang kami, magka-camping din kami. Saan? Sa ano, Il Mare. Idol! Nakita din kita, Idol! Idol ko yan! Pauwi na kayo. Oo. Galing kayo ng Japanes. Team Tiwalag. Kumusta camping nyo? Ganda po. Okay naman. Ganda o ano, mukhang pagod kayo. Napapagod ba kayo? Ha? Napapagod din kayo? Yun yun. Yun hindi. Ingat si Chelly. Ingat po kayo. Ingat! Bigla-bigla nasalubong natin yung Team Tiwalag kanina. At tingnan nyo naman yung ating kalangitan habang tayo nagbabiyahe. Nagkukulay orange mga kaibigan. At bago nga kami dumiretso sa aming biyahe, ay dumaan muna kami rito malapit sa arko ng Welcome to Sual para mamili ng mga sariwang isda at iba pang mga lulutuin para sa aming camping. Grabe, ang ganda! Yung curtain, no? Wow! Curtains of light. Dahil ginabi na tayo mga kaibigan, dadaan tayo dito sa Alamino City. Mag drive thru lang tayo dito para sa ating dinner. Wala na po. 343 first window, thank you. May Pag-ibig po. Pag-ibig Okay, card. Pagkatapos nga naming umorder at kumain, ay dumiretso na rin kami sa aming camping site. Ito yung setup natin. Buti na lang nagdala ko ng tent tapos umiram na ako ng tarp dito. Ito yung itsura niya. Biglang naging camping yung ginawa nating supposedly. Plano naman kasi talaga ay mag-rent sana kami ng kubo para dun sa mag-ina ko at sa amin mas komportable tayo at hindi talaga camping yung ating purpose dito. Pero dahil occupied yung kubo na nandito ay wala tayong magawa kundi camping tayo.
Kain lang muna tayo ng tinapay. Breakfast natin. At yung aking mag-ina ay nandun naglalaro. Ayaw magpaawat ng panganay. Kain. Ayos din dito sa pinuntahan nating resort mga kaibigan dahil napakaganda, napaka-fresh pa ng karagatan dito. Tapos may mga pool na pwede mong hayaan yung mga bata na makapaglaro. So may mga nakikita tayo dito na mga naglalarong mga bata. At tingnan nyo naman yung karagatan natin. Napaka-fresh pang tingnan. Tapos pag tinignan nyo yung mga lumot, wala kang makita ni isang basura eh. Maliban lang doon sa dalampasigan, no? May mga basura kang ilan-ilan na nakikita. Tapos tingnan nyo nito. Ayan o, may mga pool na nabubuo na pwede mong pagliguan. Ayan o. Ang ganda ng ang ganda ng mga weeds. Buhay na buhay yung weeds mga kaibigan. Maraming nakikita tayo nagfi-fishing. Ang ganda. Pagka low tide, talagang ma-appreciate mo siya. Pero pag high tide, hanggang doon sa taas yung tubig, hindi mo rin ma-enjoy dito. Pero ang kagandahan naman kasi, pagka mga ganitong buwan, low tide pag morning, which is wala pang gaanong init, hanggang mga alas 10 ay ma-enjoy mo yung mga area na ito. Rito banda may mga bakas pa ng mga shells nung unang panahon. Tingnan nyo to, parang may bumakat na malaking bilog na napakalaking parang shell. Ano, pagod ka na? Agoy, nagsawang maglaro. Ang kagandahan pa sa Il Mare mga kaibigan, napaka maalaga ni nanay. So, yung mga may-ari dito, sila pa yung nag-offer talaga sa atin kasi may dala nga tayong mga bata na supposedly ang punteriya talaga natin ay magkukubo, kaya nga wala akong dalang mga iba pang camping gears maliban sa lutuan. Kaso holiday ngayon, long weekend, kaya ang nangyari wala tayong naabutan na bakanting kubo. Kaya kapilitan na magti-tent tayo, pero na-survive naman natin ng maayos kagabi. Paka-adventurous din ng batang yun, oh. Pinakasan ako. Kalayo niya na, plastic na yun. Diyan! Halika dito! Inatakbuhan pa ako. Naghahanap ng to eh, slope. Ganda oh. Tingnan nyo. Kakaiba. Naghahanap ng slope yan para pag-slidean niya. Dito ikaw, sakay ka.
Patawad po sa inyo mga pag-asa at tabdalayan sa pasusin. Kain na tayo. My turn. So after natin na kumain at mag-relax dito sa lugar na to, alis na rin tayo at nasapin pa natin yung biyahe natin pa uwi. Makikita natin yung mga magagandang tanawin din dito mula sa barangay ng Tupa hanggang sa town proper ng Agno, Pangasinan. Opo, maraming salamat din po. Uncle, thank you, Uncle. Tingnan nyo dito mga kaibigan, yung karamihan pala sa ating mga kababayan na taga rito, mismo sa barangay Tupa, Agno, ay palayan ang kinabubuhay din. Mula rito sa ating kinalalagyan, makikita natin yung mga palayan. Pero sa ngayon, walang tanim ito dahil nga tag-init nga siguro or wala, hindi season yung pagpapalay dito sa area na to. Makikita natin ang kalawakan na ito sa drone na talagang malawak din pala ang palayan dito sa lugar na ito. Ngayon naman tayo papasok na dito sa mismong malawak na barangay road. Makikita din naman natin dito mga kaibigan, no? Yung mga bakas ng mga iniwan ng mga nagdaang bagyo. Lalong lalo na raw yung dumaan yung bagyong Emong. Kung maalala nyo, yun yung bagyo na umikot, bumalik ulit sa kalupaan after na maglandfall. Makikita natin dito mga kaibigan sa kalsada na to, pinalawak talaga nila. Siguro para na rin sa tourism at mas maiging madaanan ito na mas malawak, magiging 2-lane. Kasi sa ngayon, hirap na salubungan ang sasakyan eh. Mapapansin mo rin dito, mga street light, hindi tinipid. Nung dumaan kami rito kagabi, abay napakaliwanag dito sa mga lugar na ito mga kaibigan, kahit na remote siya kung titingnan natin dahil nga wala halos kabahay-bahay. Mula rito sa kinalalagyan natin ngayon, natatanaw natin yung dadaanan pa natin doon at kitang-kita yan sa drone natin. Ayan o, tingnan niyo yung sa unahan natin. Ikita natin yung mga poste, maraming poste ng street light. Ayos yung ginawa nila rito. Tapos pag titingnan natin, mga pundasyon ng poste, talaga naman, ganyang kalaki yung pundasyon ng kanilang mga poste rito. At talaga makikita mo, hindi talaga tinipid. Pansinin niyo yung poste, napakalaki niyan. Tingnan nyo. Tapos, yung pundasyon niya, almost 1 meter yung kanyang lapad. At gayon din naman, balik kwadrado siya mga kaibigan. 1 meter, tapos solid talaga. Yan ang poste ng street light dito. Titingnan nyo mga kaibigan, napakalalayo ng mga poste ng street light dito sa mismong kalsada. Kasi naka-ready na sila for widened na kalsada. Malawak na itong dinadaanan natin ngayon. At nakagilid nga yung mga poste ng solar light. Ayan na mga kaibigan, tulay na po ito. And we are approaching to Agno Town proper. Thank you so much sa pagsama sa ating video ngayon. Kita-kits ulit tayo sa mga susunod po nating adventure and camping. Bye bye for now. See you.